Mga kasombreros, ano nga ba ang simple sentence at paano nga ba ito gawin? High school ka na ba? Or estudyante ka ba pero hirap ka pa rin magbuo or mag-construct ng kahit na simple sentence lang? Well, this topic is for you. Alright, panoorin niyo po ang full vlog nito sa YouTube channel ha, para mas malinaw po. Okay, simple sentence. Ang every sentence ay nagre-require ng isang verb at isang subject. Okay? Action verb at saka subject or noun. Alright. Ang verb natin, okay, nag-topic din po ako nito sa YouTube. Save ko rin po ang link. Okay, ang verb po natin, ito po yung ginagawa or action na ginagawa ng ating subject or ng noun. Okay, ang nouns naman ay gumawa rin po ako ng YouTube vlog. So panoorin nyo rin po, sinave ko rin po ang links. Paano bumuo ng plurals ng nouns, okay, or ng subject natin. Alright, so isang subject plus isang verb is equal to sentence. Okay, that's our general rule. Pero sa entire English grammar, meron tayong 4 na uri ng sentences. Merong simple sentence, compound sentence, complex sentence, at saka compound complex. Pero sisimulan natin sa pinaka-basic syempre para tuloy-tuloy ang ating learning at hindi masyado mahirapan at baka sumabog yung utak natin. Simple sentence, ayun. Example natin, no? The Venus flytrap is eating. The Venus flytrap is eating. Alright, so medyo unique yung ating sentences kasi nilapatan ko ng mga konting trivia. Alright, so ang Venus flytrap po ay isang uri ng halaman o isang uri ng bulaklak, pero ang kakaiba dito ay kumakain siya ng insekto. Kapag alam natin yung every part of speech na ginagampanan ng bawat salita dito sa sentence natin ay madadissect natin or ma-assign natin sila sa kada parts of speech. Okay? Kada parts of speech. For example, yung word na the, saan siya sa parts of speech? Okay? Gaya na sinabi ko doon sa unang topic natin sa YouTube, sa parts of speech, ang the is part of or is a definite article. Meron naman tayong dalawang articles sa English grammar. We have definite and indefinite article. So yung definite article na ito na the, plus, okay, sunod natin ang Venus flytrap. Okay, siya yung nagmo-modify or ito yung nagmo-modify, nagde-determine ng ating subject. So, the Venus flytrap is flying. So, saan ang subject at saan ang verb dito? That's our next question. So, ang subject natin is ang Venus flytrap. Okay? At bakit siya naka-capitalize? Kasi siya ay proper noun. Okay? Kasi specific siya na pangalan ng halaman or ng bulaklak. The Venus flytrap is eating. So, Venus flytrap is obviously our subject and our verb, kung anong ginagawa ng subject na Venus flytrap ay eating. So, is eating. Alright? So, is our linking verb and then eating is our action verb into a present continuous or gerund form. Naka-gerund or naka-present continuous siya kasi meron tayong ing na dinugtong sa eat. One verb or one subject, Venus flytrap, is eating is our predicate or our verb na ginagawa nung ating subject. For another example natin, Alexander Graham Bell invented the telephone. Alexander Graham Bell invented the telephone. Okay. Proper noun ulit tayo, Alexander Graham Bell. Tapos, ang verb natin ay invented. Okay? Invented, bakit may ed? Alright? Tingnan nyo ulit yung yung link na nilagay ko dyan kasi nag-vlog din ako ng past tense forms, how to change past tense forms ng mga regular at saka irregular verbs. Ang ating verb na invented ay regular verb siya, kaya inadla natin ay ed sa dulo. Invent, invented. So, yung the telephone naman ay yung the. Ano yung the? Okay? Definite article. Wow, very good. The telephone natin, ito naman yung direct object. Okay? So, hindi natin pag-uusapan yan, pero ito yung direct object o nag-add ng value dun sa ating invented. Ano yung invent niya? Telephone. Pwede namang Alexander Graham Bell invented. So, sentence na yon. Pero dinagdagan natin ng the telephone to make it more clear. At saka, direct object siya doon sa kung ano ang invent ni Alexander Graham Bell. O, di ba? May natutunan tayo sa trivia
may natututunan din tayo sa English grammar. So next sentence natin, Orville Wright and Wilbur Wright pioneered our modern airplane. So ang subject natin dito, dalawa. Okay, subject natin is Orville and Wilbur Wright. Sila yung subject natin. Proper noun ulit sila kasi specific na pangalan ng tao. Very good. Okay, pioneered ang ating predicate or ang verb into past tense form. So Orville Wright and Wilbur Wright ang ating subject. Ang verb natin ay pioneered. Pioneered what? Modern airplane. O diba? Wow, ang dali lang, diba? Sabi ko sa inyo, madali lang talaga 'to eh. Next is Albert Einstein was born with a misshapen head. Albert Einstein was born with a misshapen head. Okay, si Albert Einstein ang ating subject. Ang verb naman natin is was born. Tapos ang natin is a direct object with a misshapen head. So another clause. Ito mga sombrero, simple sentence pa rin siya kasi isa lang naman ang independent clause natin. Hindi siya dalawa to make it a compound sentence. Alright, so kapag ginamit natin or ginawa nating common noun yung Albert Einstein, po pwedeng the scientist was born with a misshapen head. So ito unique din itong nito kasi yung ulo daw ni Albert Einstein nung pinanak siya ay hindi siya normal na ulo. Kumbaga pa iba yung shape niya. Iba yung hugis ng kanyang ulo. Siguro that's one manifestation na isa siyang genius kasi kakaiba yung hugis ng kanyang ulo. Okay? And then sabi pa dito, Einstein didn't wear, so Albert Einstein ang ating subject, ang ating verb ay was born. Ang was ay past tense ng verb be na is. Okay? Yung are is past tense no is were. Past participle nila is been. Okay? So kung napanood niyo yung aking vlog about changing forms or changing the regular and irregular verbs to past tense and past participle forms. Marami kayong matututunan doon mga sombreros. Kaya panoorin niyo po yung link na sinave ko dyan. Maraming links yan. Sabi dito, Einstein didn't like wearing socks. Ito isang trivia din to. Einstein didn't work. So ito, ginamit ko dito yung Einstein as our subject. Tapos yung did or did not ay ang ating verbs. Gagawa na ako ng mga subject and verb agreement topics kasi ito yung way din natin para matulungan ng ating mga educators or ating mga teachers and then the students themselves kasi medyo nahihirapan ng ating mga estudyante sa subject and verb agreement. Ngayon, may exception tayo sa pag sinasabi nating isang verb at saka isang subject ang component ng isang sentence. Alright? Yung mga sentences in a form of imperative or command kagaya ng stop tapos may exclamation point. So, isang word lang siya at saka isang punctuation mark ay masasabi na natin complete sentence na siya. And it is a simple sentence as well. Yung ating dito, we only need one verb. Tapos we can assume that na yung subject natin ay yung taong kinakausap nung taong nagsabi ng stop. Or for example, wait. Okay? So one word lang siya or jump tapos period. Yung kinakausap niya yung mismong subject natin. So parang invisible subject siya. Pero matuturing na siya na sentence because it expresses a complete thought. Alright? So that's our exception sa rule na ito. So the single word is a complete sentence. Yung sabi natin kanina. The verb is stop. Another example mga sombreros, my friend lends me his ballpen. My friend lends me his ballpen. Yung ating verb dito ay lends. Okay, may S siya kasi nasa singular form. Tapos ang ating verb dito ay, ang ating subject dito ay my friend. Okay, my friend. Kasi yun yung gumagawa ng ating action na nagpahiram or lends. Alright, so napansin nyo, me, his ballpen. Me, his ballpen. Yung me dyan, yan po yung tinatawag na indirect object kasi siya yung tumatanggap nung pinahiram which is the direct object na ballpen. Ang direct object po natin dyan ay ballpen. Ang indirect object natin ay me. Okay. Paano nagkaganon? So, ang simple sentence ay po pwede rin merong or containing direct and indirect object. Okay? Ang labanan kasi kapag complex, compound complex ay number of clauses. Yun po yung labanan. Pero dito sa example natin, yun po. Alright? So, sana po ay malinaw.
At kapag hindi pa po malinaw ay pwede po kayo magtanong at comment. Okay, last two examples natin. Steph passes Curry the ball. Steph passes Curry the ball. Alright, tatagalogin natin. Pinapasa ni Steph ang bola kay Curry. Okay? Ginawa ko na lang parang twist yung pangalan at saka apelyido ni Curry, ni Steph Curry. Okay, so ang subject natin is Steph. Bakit? Siya yung nagpapasa ng bola doon kay Curry at gumagawa ng action. Ang ating verb ay passes kasi singular form siya, kasi Steph lang. And then, ang ball natin, siya yung direct object. Kasi siya yung pinapasa or itong bagay ang pinapasa doon kay Curry. Alright? Si Curry naman ang tinatawag nating indirect object kasi siya yung receiver ng direct object na ball. So last sentence natin mga kasamaras, the teacher writes on the board. The teacher writes on the board. Pag ginawa natin the teacher writes, ay isang sentence na po yun. Pero nagdagay tayo ng clause na on the board, which is another object natin, ay mas clear ang ating sentence. Di ba madali lang gumawa ng simple sentence? Sabi ko sa inyo, madali lang kaya tune in lang kayo kapag nahihirapan kayo sa mga English topics na yan. So, isa-solve natin by the grace of God. Alright, so yon. In conclusion po, ang ating ingredients, ang ating ang mga words na nakapaloob sa isang sentence, novels, essays, short stories, ay meron po silang or doon manggagaling sa parts of speech natin. Kasi ang bawat salita, sabi natin parati, ay may kanya-kanyang role pagdating sa parts of speech. Yung the, di ba? The, definite article. Teacher, noun, di ba? Common noun siya. Pero wala siyang gender kasi hindi nakalagay kung female or female or male yung ating teacher. Yung rights, di ba? Rights is a verb na belong din sa parts of speech natin. So, right or rights ay naka-singular form, may S siya kasi singular ang ating subject na teacher. Alright, so gagawa pa tayo ng marami pang English topics kaya tune in lamang po kayo. So, see you sa next segment. Kung meron po kayong mga questions and comments ay mag-comment lang kayo. Madali lang, okay? So, muli po ito po sa Sobrang Dennis aka Kuya Kim 2.0 at nagsasabing ang buhay ay mas lalo nagiging masaya, mas lalo nagiging puno ng faith, hope, and love pag si Lord Jesus Christ ng ating Panginoon, tagapagligtas at pag-asa. Muli po, maraming salamat mga kasamaras at see you sa next segment.